Masanto siya ko tiyaguan lalamatid si kayo. Ayun no. Thank God. It's Friday. Mangantayo la. Good afternoon po. Magandang tanghali. Masanto siya ko tiyaguan. Mangantayo la. Kumusta po kayo? Kumusta po kayo? Time check. 12:07 at August, September 8, 2023. Ayan. Kumusta ba? Maaraw na Friday na, no? Di ba? Tuyo na ba mga labahan? Ay mga nabasang damit, yung mga nilabhan nyo? Dahil no? Tuyo na ba? Ayun, medyo kahit pa paano umaraw na rin, Tapos, naayos na ba yung mga pumapatak na ulan sa loob ng bahay? Pagkakataon din natin ayusin yung mga tumagas, mga tumatagas, na ulan sa loob ng bahay. Tama ba? Nakapag-repair na ba kayo ng bahay nyo? Ako nga, hindi ako makapag-repair. Hello, Sir Kelvin! Ayun first to watch, Sir Kelvin. Kumusta po dyan? Mangan tayo, kain tayo, Sir Kelvin. Kumusta pa nung balita? Antoy sirayo. Parang kailan lang Parang kailan lang 3 araw na suspended ang klase. Ngayon, may back to school 2 days. Siyempre, wag na umasa sa wag mo nang umulan at dahil na medyo naghahabol tayo tuloy ng mga topic, ng mga lesson. Siyempre, at the same time, siyempre, huwag niyo kakalimutan, i-like, i-follow, i-share, i-heart, ang ating segment na Mangantayo. Paki-follow na rin ako. Medyo malayo-layo pa ang ating 5,000 followers. Ang dami. Kukunti ba followers ko? Ito malaki na naman. Parang 4,500 plus naman na follower ko. So, kunting panahon naman na. Kunti na lang para maging 5,000. Tapos, ang habulin natin yung segment, yung engagement na 60 minutes, 60,000 minutes, medyo umangat naman na ulit tayo ang ating engagement. Ayun, so at the same time, Mangantayo, episode 63 na po tayo. Parang kailan lang, ngayon, 63 episode na tayo. Tagal-tagal na rin ang ating pinagsasamahan, Ayun, so Mangantayo. Facebook account ko, James Hello, John Paul, Arinsan Marie Cristina. Kumusta dyan? Mangantayan, tuy si Rayo, Advisor's Corner, yung page ko sa Sun Life, yung mga gusto maroon akong video actually na isisend ko, hindi po yun virus, yung mga napadalhan ko na po ng video ng Sun Life. Na po yun, isang po yung video, short video para lalo nyo po maintindihan ang kahalagaan ng Sun Life. Hindi pala, kahalagaan ng life insurance, hindi Sun Life. Life insurance, company si Sun Life. Ang kahalagaan ng life insurance, o kung gaano siya ka-importante sa tulad mong nagtatrabaho. Sa tulad natin, may yung pinapadala kong video, maganda po yun, hindi po yun virus, Maaunawaan nyo kung gaano ka-importante, o kung ano nga ba ang purpose, kung bakit tayo nag-iipon, yung mga ganun, bakit kailangan natin mag-ipon, mapaglaanan, alam nyo, mga ganun, may mga padadalan ko pa, abangan nyo po, maganda po siya. Hello, Madam Maxima, Madam Winnie, kumusta po kayo, Mangantayo, yung sa Advisor's Corner po yun, kasi Sun Life, financial advisor ako. At syempre, yung online talipapa sa TikTok, wala nga bumibili sa TikTok shop ko Sana bumili naman kayo, bisitahin nyo nga, baka sakalit may magustuhan kayo doon. Magaganda naman yung mga affiliate products ko doon. Yung kay Mrs. Ella Colin Shop, ang ganda-ganda naman ng Ella Colin Shop. Yun, madami siyang nabebenta ni Mrs. Hello, Ma'am Minda. Minda, kumusta Mangantayo? Ayun, Siyempre, yung teacher ko yan sa YouTube. Live din po tayo, naka-live stream din po tayo sa YouTube. Teacher ko yan. Teacher ko yan. Parang gano'n. Hanapin nyo lang yan, teacher ko yan. Nasa description ko lahat ng mga to, Siyempre, ayun, ito na yung Mangantayo, Mangantayon, Mangantamaw, Intako Mangan, di ba? Ayun na. Hello, Sir James William. Cute naman, Madam Mina. Hello, Ma'am Jessa. Madam Gina. Hi, Madam Gina. Madam Gina, parang hindi ko na nakikita si
Si Kiwi, yung face. Oh, busy na si Ma'am Gina ata. Kumusta po dyan sa Kalasyaw? Parang hindi ko na nakikita nag-Facebook reel si Kiwi. No? Yun, no? Ay, Ma'am Gina, tayo. Kumusta po dyan? Shoutout po dyan sa, tama ba? Ambunao Elementary School. Tama ba yun? Hello, Ma'am Minda. Yun ang si Rayo sa, eto, surprise. New mag-radio broadcaster. Thank you, Madam Jess. Si Madam Jess. Uy, frustrations ko yan maging broadcaster kaso hindi ako pumasa nun dahil meron akong S-defect. Alam niyo yung S-defect? Yung parang may bulol. May pagkabulol kasi ako noon. Ayun, ano na naman tayo? Kaon, mga unta, makain kita. Di ba? Ito yung shout out kay Sir J4, tama ba? Basta yung sa ano na yun sa may Bohol, ay Albay, tama. Maray na udto po sa Indogapos. Di ba? Ang ganda-ganda. Kain tayo. Siyempre, legit, bon appetit. Bon appetit. Tabi masyu. Tabi masyu pa sa mga kamag-anak po natin sa Japan. No? Sila Auntie Ding, nag-Facebook Reels din yan. Si Auntie Liva, Auntie Ellie, naka-YouTube channel, naka-Facebook Reels din. Uncle Frank, nasa trabaho yan sa Uncle Frank. Tabi masyo, ang kapoy nilagpasan, ang kapoy nilingwaran. Hello, Sir Wilmer, tayo. Madam Evelyn. Ayun, Madam Evelyn. Kumusta po, tayo? Welcome to tayo. No? Ayun, no? Tapos, thank you, Madam Jessa. Frustrations ko yung maging broadcaster sa DJ noon. Nag-apply pa nga ako, although nakapag-DJ din ako. Yun nga lang, yung panggabi. Naalala ko pa, naging kakwan ko, parang naging, yung master DJ ko, si Dom DeMarco. Yung mga magbabasa ng sulat noon. Parang gano'n. Ako lang medyo yun nasa side con kasi parang training DJ, student DJ ika nga nila. Ayun kila Auntie RC, Auntie RC Sekpan. Ayun sila may nakalimutan ba? Auntie Amy sa Australia, yun Auntie Liva, yun si Masumi nandito pa. Gumagwa po kayo sara. Ay syempre alagang ano ba to? Wala pa ako sponsors basta alagang sabon. At si Russell Belma, alagang sabon, wala pa tayong sponsor Meron ba tayong, baka naman tama ba? Si Broads, sabi bro. Si Madam Ruby, tama ba? Broads eyebrows. May sponsor natin si Madam Ruby si Broads eyebrows. Yun sponsor ay tayo. Na-excited lang ako kasi Friday na naman basin bakasyon na ulit Imagine dalawang araw lang bakasyon ay pasok natin. Dahil salamat ulan. Although yun umulan sa loob ng bahay, parang gano'n shoutout sila Auntie Mel, Auntie Malu, Auntie Digna, yung mga puan natin Okay, grandma, Papa Chad, mga sharers po natin, madami po sila Dami nyo po, ayun, sila Uncle Henry, mga sharers din natin mga yan, sila Insan Perus, Insan Venus, Insan Vida, Insan Berna, sino pa yung mga sharers natin, Madam Raquel, Insan Christina, Insan Hazel, ayun. Hello, Sir Alvin, kumusta dyan sa Aplaya? Sample, sir. Sample, Kaya nga, dapat may free sample, Joke lang. Antoy sira. Kayo, tayo. Kaya dapat alam na time check. 12:15 ang ating sira. Hello, classmate! Diyan sa classmate Chris, Narcissus Sport Ramos Complex, mga guwapo. Mga kasamaan mo dyan, tayo. Sa isirak natin, syempre, masamsamit at tinola. Sabaw, Sabaw, susirak natin, tinolan masamsamit. Sa masamsamit ya tinola, intinola, ayag, aliwan manok ya kaabay, Hindi po to manok ng kaabay. Ito po yung dinosaur sa CSI. Nag-endorse pa, Ayun, tapos meron siyang dahon ng malunggay, di ba? Tapos sayote, mahalang sayote. Alam niyo ba, sayote ngayon is, bumili ako parang 35, dalawa, ang liit pa,
O basta mahal na. Ngayon kumbaga hindi mo talaga ma-afford at medyo kumbaga aasa ka pa na bumaba ang presyo ng bilihin, wag na po, mamamatay ka sa gutom. Kundi ikaw na lang mag-adjust, tanggapin ang katotohanan, tumataas na lahat, ang kaya mo lang, ang pwede mong gawin ngayon dyan ay maghanap ng bagong mapagkakakitaan o ekstrang mapagkakakitaan kung hindi na kasya ang una mong pinagkakakitaan. Kasi wala na tayong magagawa sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin, mga necessities natin, or else mamamatay tayo sa gutom. At ito ba yun? Tama? Tama? Oo, kaya nga ay nako. Wala na akong magagawa. Ang mahal. Siyempre, mahal. Wala na. Hindi na natin mapipigilan yung patuloy na pagtaas. No? Tama ba? Sana all tumataas. Ano? Pati sweldo sana, no? So, hindi. No? Tanungin natin si boss. No? Boss! Kanyo. Baka naman, hindi na kaya nung arawan ko yung kinakain ng pamilya ko. Parang gano'n, no? Inom muna tayo ng tubig. Magkano ba minimum wage? 500 na ata minimum wage, no? O 500 plus na rin. Pero hindi na sa sufficiente. Sa dami pa naman pinagkakagasusan natin ngayon. Ang daming mga Judiths. O, diba? Judiths. Judiths. And syempre, Judiths kung saan-saan. Auntie Sirayo, anong ulam nyo ba? Anong ulam nyo? Ano bang ulam nyo? Tama ba? Uy, ano bang ulam nyo dyan? Uy, saan man kayo? Sa trabaho, sa bahay, pag hindi pa napagluto. At tapos, sa daan, uy, kain muna. Classmate Chris, anong ulam mo dyan? Kumusta dyan? Malapit na reunion nyo, mate. Reunion natin. Bakit? Kailan ba yun? Hindi ko alam, mate. reunion ng. Parang last time may nakita nga ako, nagkaroon sila ng get together no? May mga batch namin, shoutout dyan. Hello, Madam Sheena. Mangan tayo. Siya parang nakita ko may post sila no? Nagkaroon ata ng mini gathering o mini reunion. Ano yung mga classmate din natin, no? Although hindi tayo nakapunta, minsan kasi pwede tayong pumunta naman, no? Para siyempre, update naman sa mga kabash natin, mga batch 93 sa Pangasinan National High School. Doon po tayo nagtapos ng high school, ano? Kaming mga batch na mga gwapo at magaganda. Tama ba? Tama ba, classmate Chris? And si classmate Chris, kung yan Alam niyo ba yan kung mayroon mang ano nang tawag nila doon kay yung mga kilabot ng Koleyala. Ayan si classmate Chris. Kanyan isa siya sa mga kilabot ng Pangasinan National High School noon. Guwapon Amimpito. Hello, Sir Ronaldo! Sir Ronald, kumusta? Kumusta ang pag-gym? Ngayon, ito Sir Ronald. Kumusta po? Kumusta? Mangan tayo, sir. Ayan, ciao. Anong ulam nyo po? Shout out po dyan sa mga kwan natin, mga viewers po natin na laging kwan, marami pong salamat sa patuloy na pagsuporta nyo. Ano bang ulam nyo ngayon? Kasi Friday, ito ba yung sabi nga nila, kung minsan ang Friday tagnawa. Tama ba? Kasi, Friday na. At tinda ng Sabado sa Lingayen. Alam nyo ba na vocalist po yan si Sir James ng high school. Huwag ka naman ganyan, Sir. Ikaw naman, Sir Ronald. Walang katotohanan yan. Sir Ronald, walang ganyan. Masarap sa tinola, lalo na medyo masapak. Ay, pero hindi naman masama pakiramdam ko, Auntie Mel. Uy, ingat po kayo. Speaking pakiramdam. Hello! Madam Lynn. Ay, si Ate Ana. Ate Ana, kumusta bayaw? Uy, kumusta bayaw, Jaime? Kumusta? Actually, ayun, we are praying for his recovery, Yun, medyo Hello, Ate Ana, mangan tayo. Kumusta po dyan? Ayun, Speaking of karamdaman, May karamdaman ka, Ate Mel? Ay, nako. Oo.
kung na, kung sa bagay, nagagamot na, importante yung gamot at syempre, masarap pag mainit yung sabaw, ito mainit-init pa ng konti, kasi syempre nakakuha na, no? Oh. Tinolang manok. manok na kung alam aliwan saya. Hindi ito yung manok ng kaabay ng oh. Tinola, sabi ni Mrs. Unsa sakit ni Daisod. Guting at kahit paano is may nagre-recover ang sakit, ano? Anyway, alam niyo mga uso ngayon, FN, tama ba? Foot in mouth diseases? Hindi ko, nagugulat ako ano? FMD, parang gano'n na infection ba? Yung sakit, tama ba? FMD, correct me kung mali ako, parang, nagkakagulat ang mga sakit no? No, yung parang, meron na palang ganun. Hello Sir Dan, kumusta? Yun, magka-text kami ni Sir Dan. Kumusta Sir Dan? Mangantayo. Hindi balita, mga shoutout dyan sa mga taram, Tama ba, mga taram National High School? Hindi, ano na yun sa inyo, Sir Dan? Sir Dan, kapwa ko guru yan, ano? At kliyente, syempre, sa Sun Life. Agnina Apigar. Shoutout po dyan sa kinaukulan ng Region 1. Ipaayos na po ang inyong CT scan. Baka naman pwedeng pagtuunan ng pansin yung mga facilities, ano? Kasi nakakakumisan yung kailangan, no? Anyway, yung FMD, tama ba? Parang nakakatakot aside sa sore eyes ng mga bata ngayon. Do? Yung, di ba dati yung FMD is parang sakit sa ng mga hayop lang yun, tama? Tapos umabot na sa tao. Hello, Madam Desiree Bentayan. Hello, kamag-anak. Si Auntie mo, Auntie Desiree, ha? Mangan tayo. Na? Yung dati, ha? Nagilayan, ayun. Hello po dyan sa mga kapwa natin guro sa Nagilayan National High School. Sir Den, yun, sa Nagilayan pala tayo. Basta mga taraman, di ba, Sir Den? Ayun, mga taraman lang po, mga taram to Sir Den. Ayun. Kumusta mga bata dyan? Oo, madaming kaso ng sore eyes ngayon. Be careful, nakakahawa po yun kasi. Tapos yung FMD, hindi ko nga maintindihan. Parang, ano yun, parang food and mouth disease daw. Tama ba? Yung, may singaw ka daw, masingaw, tapos may mga spots ka sa katawan. O mahirap yung singaw kaya, hindi ka makakakain, di ba? Kanakan yung akla, sir. Ay, kanakan. Ay. Hello, pamangkin. Pasensya lang. Siyempre, kabal ka na bintayan. Ay, good thing. Hello po, pamangkin. Ayun, pamangkin pala. Kaanakan. Lalabas ang ating katandaan. Nakakatuwa tong tinola ko, Napaghahalatang nagtitipid kami, Dalawa lang yung sayote. Si Peric. Ayun. Dalawa lang yung sayote pala nilagay ni Mrs. Napaghalatang mahal. Gulay. Thank God, ingat din dyan. Regards, Regards kay Beo Jaime, Ingat po palagi. Basta have faith, may awa ang Diyos. Gagaling din yan. Hello, Madam Julian. Kumusta mga antayong? Ito na si Mrs. Nasa bahay na to si Mrs. Napaghahalat ang kwan, nagtitipid kami. Gulay. Parang dalawa lang yung sayote ko. Although, syempre, given na yun, na yung mga chicken meat natin, yung mga meat natin, kunti lang. Hello, Madam Noy. Kumusta? Welcome back to mga tayo. Kumusta, Madam Noy?
Uy, nasa US ka na ba? Nasa US ka na. Hmm? Um, processing pa rin. Ito si Ma'am Noy, naalala ko, nagpapadala to ng tala no? Ma'am Noy, tama ba? Monthly fishing, mahal. Kaya nga, yung sayote nga hello, Auntie Lea, kumusta po dyan sa Hong Kong? Ayun, nasa Hong Kong, all the way from Hong Kong. Chow pan? Chow chow ba? Tama ba? Yung paano ba tawag ng Chinese Mandarin mo? Chow pan. Basta chow pan, chow chow. Ganun. Mga tayo in short. mm. Mahal na. Kasi talagang, pati yung mga manok, syempre, sa ayaw at sa gusto ko, ayun, syempre, dalawa lang yung aking meat. Syempre, tipid-tipid kami. Walang pasok kasi baha. Ay, nako. Diyan ba pumunta si Hana? Diyan ba tumungo si Hana? Hana? Sino pa ba yung Hana in si Guring ba yun? Guring. Nakakakuha ng no? Ayun, so walang pasok. Ingat po kayo dyan, Ingat kayo dyan, no? Mangingat po kayo dyan, mga kapwa natin Pinoy dyan sa Hong Kong, no? Kunting tiis pa more. Hindi, anong pa more? Kunting tiis pa, sa sooner, makakauwi rin kayo at, ayun, basta ipon-ipon para makasama ang pamilya, no? Tama ba? Hello, Uncle! Si Uncle Tancredo, hello, tama ba? Si Uncle June. Kumusta, Uncle June? Mga tayo. Kaya tayo, kumusta po dyan sa recto? Ayan, sa kwanto, nasa harapan ng mga to ni si Uncle. Tama ba? May pwesto mga to sa may harapan ng San Sebastian College. Mga bata pa kami, pinupuntan namin sila doon. May mga memories natin. Tama. At syempre, ayun ang chicken. Hello, bae! Kumusta, bae? Welcome back to mga tayo. Sasirang natin tinola. Tinola yung dinosaur. Pero hindi siya dinosaur ata to ngayon. Pero dinosaur pa rin. Ito pa yung dinosaur. Kasi sa Save More, hindi dinosaur Tapos, hello, Jerome. So shout out sa mga 12 years Maubi, Jerome, Insan, at siya all the way from Rio Toba, sa Sirak Tinola. Ayun, Tinola Insan, kumusta dyan? Shout out dyan sa mga grade 12 Miss Maubi na dati kong advisory, Maraming salamat. At tinulungan nila ako, sinamahan nila ako sa paglinis dito sa computer laboratory. Ang tagal ko nang nire-request na udlot-udlot kami, Dahil sa mga walang pasok-pasok ngayon, kanina natuloy. Sa wakas nakapaglinis kami. Ay, mangantayo. At Charora, marami pong salamat sa grade 12 Smau B. Thank you na rin kay Ma'am Dorja. Kumbaga pumayag siya na i-excuse ko sila. Although bakante naman nila. Ayun, So pumayag siyang ipahiram sila. Ayan, diba? Ay, kumusta dyan sa Rio Toba in San Miguel? Kumusta dyan? Kumusta ang buhay-buhay dyan sa Rio Toba? Shoutout dyan kila Father. At kay Brother Jeff. Dalawang tagtag lang ako ang tinola ko, Hindi ito magarbong tinola. Kumbaga singa ka akya pag tinola at tindaan niya. Sarang to, ipata kanyo laye 30 pesos ko ay konto. Namahal na ngayon ang per order ng ulam di ba? 60 pesos na.
Yung pinakamura nakikita ko, 60 pesos na eh. Yung doon sa may tapat ng National School, yung sa may, yung masarap yung sabaw niya. Dati bumibili kami ng ulam doon, 50. Ngayon, 60 na. So, tumas na siya ng 10 pesos. Oh, masarap yung sabaw nila doon eh. Yung sabaw lang ulam na. Hello, Angela. Kumusta mga tayo? Kumusta? So, minsan, yun nga, hindi na talaga magkasya kung magkano. Imagine, 60 pesos ang... Magkano ng rice? Hindi ko na alam ang rice eh. Oo. Katulad na rin ba siya ng kwan dati? Ng... Ano na yun? Mga fast food chain price. 25 pesos, 30 pesos, ganon. Ganon kamahal ang bigas doon. Ay, ang rice doon, ha? Sa mga karinderi ata, 10 pesos. Tama ba? 10 pesos na ang mga rice. Hindi pa ako nakain eh. Ha? Kasi siyempre, nagbabaon tayo. Kaya, tapat ng National Sir James, yung sa 7-Eleven ba yun? Yun, yung malapit sa squan, yung may sabawan. Oo, yung bandaroon Sir Ronald. Masarap yung doon eh. Yung meron siyang, may pares siya, meron siyang kaluskus, meron siyang pinapaitan. Masarap yung pinapaitan doon. Yun ang lagi kong ino-order pag kumakain kami. Hello, Sir JP! Mga tayo! For sure, Sir JP, nasa kay Nanay Endring yan, no? Yung sa may 7-Eleven, bandaroon pa ng konti. Siyempre, yung mahal siya. yung basta yung nagpebenta ng pinapaitan, kaluskus, ano pa yun, yung pinapaitan, kaluskus, pares, yung mga ganun. Yun, masarap yun doon. Dati 50 ang isang order niya, ngayon 60 pesos na. 12 order, iba 15 benta. O imagine, no? Mahal na, no? So nagkakatotoo na. Malapit na magkatotoo yung pangako na mga ni BBM 20 ang rice. Joke lang. Biro lang. Sitaw at pritong bangus ang ulam ngayon. Para healthy pa rin. Yun, no? Ang sarap naman. Ingat dyan sa bangus, ha? Pag buntot yan, masabi. Bumili rin si Mrs. ng sitaw, eh. Adobo. Masarap ang adobong sitaw. Diba? Yun na lang kaya natin. Meron na, bumili rin siya. Tama, kasi kahapon nagnilaga ka eh. Tama ba, Sir JP? Ha? Masamsamit eh. Hello, Franz! Kumusta si Franz? Ayan, may suyan. Madam Andrea. Antoy sira, mangantila, sir. Antoy sira. Yes, Madam Andrea. Antoy sira. Tinola. Tinolan ang patapatang. Ang batal kasabit niluto. Tapos siyempre, amin niluto. Medyo ang batal lang. Dahil sa thermal magnatin. At siyempre, dalawang slice ng chicken. Dalawa rin ng sayote. Importante sabaw balot, ha? Importante higop ka ng sabaw. Ang patapata masamsamin. Diba? Yun naman eh. Minsan kasi, balance din talaga, Sir JP. Tayo, parang gano'n. Parang kapon, di ba, gulay. Gulay ulam ko. Ngayon naman, meat. So, bukas, lagi Sabado. Araw ng tinda bukas, ah. Hello, Everly. Kumusta? Pero nagtataka ako, ha, sa araw ng tinda na ng Lingayen ngayon, ha. Sino mga taga-Lingayen dyan? Sino mga taga-Lingayen? Bakit? Parang wala naman ng pinagkaiba ang araw ng tinda sa ordinary days.
Ano nga na pinagkaiba? Wala nang pinagkaiba sa presyo. Akala ko madaming magbebenta doon sa palengke, mura ang mga bilihin. Hindi eh. Oo, maaga akong namamalengke rin eh. Kaso hindi pala. Mahal na, wala ka nang magagawa kundi tanggapin siya. Dahil sobra. Although, yung araw ng tinda, maganda, look on the brighter side, madami kang choices. Madami kang mabibili. Pero wag kang umasa na makakatipid ka. Hindi po. Totoo po yun. Para sa akin kasi namamalingki ako, hindi ka na makakatipid. Pareho lang naman ang presyo na nila. Yung sinasabi nila dati, no Sabado ko lang may tindahan, tada ko lang mamura, maraming mura dahil araw ng tinda. Sabi nila, hindi. Mahal na siya eh. Mahal pa rin eh. Sabi nga nung tindera, yung sa gulay, bakit kuya may Sabado pero ngayon di dapat mura mga bilihin. Ang kapulay mamura sir. Ang kapulay unupas. Wala unupas man kuno at tayo latan. Baka may MTRCB tayo, isuspend tayo ng 12 days. Kung ano mga naisipan ito. Bawal ang mga word, no? Baka masilip tayo ng MTRCB. Yung mga kwan alam nyo naman na tinatago ko na muna tong aking bauna. Siyempre naman, para maganda tayo. Thank you Lord. Ayun, tapos siyempre parang meron akong nahugot dito eh. Alam ko, sabi ni Mrs. wala. Alam nyo kasi, walang pakasyat nung Sabado. Ewan ko, naubusan. Sabi yung pinagbibilan ko dati, hanggang delivery, sir. Kwanto? Wala daw delivery. Meron akong na-count dito eh, na nasa bag ko eh. Ito yun Cloud9, pero parang naturog. Parang pag binuksan ko to, parang mahirap kainin, Patigasin muna natin sa malamig. Mainit na no? Ayun, kumusta time check 12:39, Okay ba kayo? Okay ba kayo dyan? Alam nyo ba na yun nga sa panahon ngayon, sa totoo lang, nakaka-stress ng konti dahil mahirap pagkasyahin ng budget. Di ba? Tayong mga pamilyado, lalo na medyo hindi sufficiente yung yung mga kinikita natin, yung mga take home natin, mahirap i-allocate ang budget. I don't know. Siguro kung marami kang sources of income, okay lang. Pero sa mga tulad namin na mga guro, hindi ko naman nila lahat. Kami mga guro na galing London, medyo iba ang senaryo, no? Nag-iisip ka ng ano bang ibang pwedeng mapagkakitaan. Ganun naman talaga, kailangan talaga. Kaya salamat Facebook, sana kumita na tayo. Kaso hindi pa, malayo pa. Yung mga iba kuminsan ang sarap tignan, yung mga reels nila makikita mo. Di ba? Yung sweldo ko kay reels, $4,000. Wow, yummy, 200,000 instant, no? Mga ganun lang, sa isang buwan. Sana all ganun, no? Kung mga mataas ang potential, sipagan mo lang. No? Dapat marami ka lang kwan. Kaso nga lang kasi, hindi tayo masyadong magkakwan eh. Mahina ang kwan natin, aura, joke lang. Sa susunod, siguro naman abot din tayo sa mga ganun panahon. No? Okay, magalala, pag ganun ang panahon, ililibre ko lunch nyo. Dito. Joke lang Ayun libre ang lunch. At syempre, ayun, Friday, ano bang plano nyo bukas? Weekend na naman. Panahon na naman ng gastusan bukas. Weekend, di ba? Tama ba? Siyempre family day. Tayong mga nagtatrabaho Monday to Friday, Saturday, Sunday, family day.
Nandiyan na yun, kasama na. Yung mga bata, pag nag-request sa mga bata, di ba? Who are we to say no? Tama ba? Tama ba? Who are we to say no sa mga bata? Lalo na makita mo yung anak mo na, Daddy, please, kwanda. Hello, Sir Victor! Kumusta? Kumusta dyan sa Canada? Kumusta? Kumusta kayo ni Ma'am Lani? How are you dyan sa Canada? Balita ko dyan sa Canada, medyo mainit. Magenit dyan ngayon, magenit. Tama ba? Parang gusto mo ko na, hindi ko alam, minsan maganda rin mag-migrate na sa Canada. No? Malawak pa Canada malawak ang taniman dyan pa, no? Parang magandang mag-migrate Naiisipan ko rin yun Yun nga lang ang problema, hindi na ako pwede. Overage sala, 46 sala. Kaka 46 ko lang. Ay, imagine, parang kailan lang. Diba? Parang kailan lang ang bata-bata pa. No? Sige, taon mo na, sabi nila, 20. Hindi, nung high school kami. Pagkita mo mula 16. Di ba? Mang-graduate ka na high school, 16. Fourth year, ilan na 16. Di ba? Ngayon, pagkita mo na, 46. Nagsitandaan na ba tayo? Nagsitandaan na. Pero okay lang yan. No? Importante, malakas ang katawan. No? Walang sakit. Get well soon, Auntie Mel, Auntie Mel, get well soon. Get well soon. Uy, maraming tubig. At syempre, kung medyo kanyan, medyo basta. Kaya baka kailangan lang ng pahinga. Yung pahinga. Tama ba? Pahinga. Siyempre, rest. Importante, kailangan pag medyo sumakit ng katawan, mag-rest ka. Parang gano'n. Sa kakapats, okay, si Kuya Amunak, kaidaran ko, Kuya Robert. Kuya Robert. Si Kuya Robert ang kabats yung siguro anti-melan. Si Kuya Robert ko siguro ang paano 48 to ang tanira. Anti. Tama ba? 1972 manaya mo. Hello, si Madam Bless ba to? Ay, mga estudyante ko. Yung mga estudyante ko naman dyan, baka naman pwede kayong mag-share. Pa-share naman! Para malayo ang ating marating ng ating segment at madami ang ating followers at viewers. At syempre, yung mga yung mga yun nga, tama sila Kuya Robert dyan. Sila, ayun, ano tawag nila doon? Ano na inisip ko? Ayun yung mga followers. Yung mga followers natin. No? Para dumami yung mga followers natin, pa-share, pa-like, pa-follow. para matagtagan naman ang ating kwan. Mahirap maging followers kasi. Mahirap, promise. Pero tsagaan lang. Yung mga kwan natin, sponsors natin dyan Ayun shoutout dyan sa Marine Science Department. Ma'am B, Sir Chairman, nagbigay ng tala si Sir Chairman. Maraming salamat sa tala. Patala, Sir G. Mamaya na ito, picture lang, Sir G. Mamaya pupuntan ko dyan yung equivalent ng tala. Ayan, si John Louie, ang aking pamangkin. Shoutout dyan sa mga PSU Binmang. Ayan. Ma'am V, Ma'am Beth, Ma'am Josephine, sino ba yung makasama niyo kumakain dyan? Ma'am Josefina, si Ma'am Paras, Ma'am Bernardina, yung mga follower natin dyan. Pag mangan tayo, magagugot ang mangan tayo. Wala lang natin, no? Alam nyo, masarap makipagchikahan sa inyo. Diba? Importante, yun, masarap ang ulam natin pagtanghalian para pag wala nang gagawin, nasa bahay ka, pagkatapos mong kumain, siesta time. Diba? Tayong mga diba? O kaya pag may mga ka, basta may energy ka pa sa buong araw. Basta maganda ang iyong lunch. Tama ba? Hello, Kevin! Mga Smokey, thank you very much sa paglinis. Hello, Madam Malona. Yun, yung mga kwan natin. Thank you. Kumusta ba kayo? Kumusta? Kung anong ulam nyo? Time check na, ng oras na ba? 12:46 na.
Uy, 12:46 na. O tinola, susira Ma'am Alona. Tinola, ya manok. Chik, manok at mall. Aliwan manok ya kaabay, hindi. Hindi siya chicken ng kaabay, ha? Alam nyo na. Di ba uso ngayon yun? Nakikita ko, salamat sa kapitbahay kong na pinakawalan niya ang kanyang manok. Maraming salamat dahil may ulam kami ngayon. Di ba? At may kanda na, pag nasa Laguerta ko, nasa position ko, akin to. Di ba? Pero minsan hindi naman. Ang tagal tumigas ng Cloud9 ko. Sweets. Mahilig din sa sweets. Sweets for my sweets. O anong taon nila to? Time check, 12:47. Pag hindi pa kayo kumakain, mag-order na po. Pag wala pa pong ulam dyan sa bahay nyo, marami na po, uso na po ang food delivery. Sabi nga ni Ma'am Tess kahapon. Magkasama ka kanina, pinost ni Ma'am Tess. Thank you very much sa pagbati, Ma'am Tess. Naalala ko si Ma'am Tess. Binati ako ni Ma'am Tess sa GC namin. magkasama sila Madam Josephine kanina, ang aming principal ngayon, at si Ma'am Joyce, ang yung natatnan kong principal dito. Yun, silang nagkasama yung tatlo. ayan. Basta. Yun, shout out sa mga yun, sa mga head teachers natin, sa mga okay lang. Nag-message si Bae Atanasya. Importante, ayun. Importante, magkakaiba tayo. Tuwing panangugto, alas 12 alam niyo ba, lumabo na mata ko. Yun nga, ito yung isang long-term sickness o side effect ng digital exposure natin. Alam mo yung digital, yung exposure sa cellphone, sa tablet, sa computer. Hello, Stevin! Kumusta dyan sa PAMA? Shout out po dyan sa mga kasama natin dyan sa PAMA dati. Siyempre, magmula dyan kay Ninong Joseph Toledo. Executive Vice President ng PAMA. Si Madam Raquel, Dean ng Department of Education. Tama ba? At siyempre, ayun, sino pa ba yung mga kasama natin? Mga kompadre ko, siyempre kompadre ko, si Pare Lian, Para Bernard, mga kompadre ko dyan, makasama natin. Sir Toots, makasama natin. Sir PJ, hindi man kami nagkasama ni Sir PJ dyan, pero ayun, kliyente ko yan, Sir PJ. Yung mga sila, Sir Emmanuel Villaroman, si Chip Mendoza, ayun, makasama natin ang mga yan, yung mga hindi natin makakalimutan na kasamahan dyan. Nestor, malapit na reunion nyo, mate. Nestor, kumusta? Ito si Nestor, itong classmate namin na si Nestor, medyo kanyan busy ata sa negosyo niya ngayon. Kumusta, Nestor? It's been parang tagal mong hindi nabalik sa Mangantayo. Welcome back to Mangantayo. Kumusta, mate? Si mate, okay, basta shout out anong oras na ba? 12:50. Mga PAMA, ano pa ba? Yung mga kwan natin. May mga kwan tayo. May makasamaan kila dyan sa mga viewers din natin dyan sa Pangasinan Provincial Capital, Office of the Governor. Diba? Okay, hello po ma'am. Hello po. Magandang tanghali. Mabigay ka o Tiaguan, Mangantayo. Ito si Rayutan. Busy. So, Capital. Although that LGU1 si France in San France. Office of the Mayor. Tama ba? Saan ka ba ngayon, France? mga friendship natin, no? O sa Harvard, di ba? Kung saan nag-aaral ang aking mga dalawang anak. Thank you very much. Madam Jubes, Sir Yul, Madam Hamada, Madam Mildred, ayun, mga Madam Lonnie, Teacher Meets, ang dami kong makakilala. Ano ba to? Batian portion. Hindi, pero thank you very much po, no? Mga sponsors natin, di ba? Boots Eyebrows, sponsor na. Ma'am Ruby, lagot ka. Sponsor ka na pala.
Ayun, sino ba ba? Si Bayaw Mark. Si Bayaw Mark, yung Bayaw Tokyo Films. Ayun sila. Tropang Corlitz, si Pari Corlitz. Hello, Madam Alexa. Ayun, oh. Yung mga tropa-tropa natin, sila si Sir Jemre, yung mga magaling tumira. No? Kasi ay nako. Nakakatuwa yung mga tropa-tropa natin, kasama-kasama natin. No? Diyan sa bayan, mga estudyante, mga fellow estudyante mga estudyante natin noon hanggang ngayon na kumakuha na ay marami pong salamat. Basta importante, magkakasama tayo tuwing alas 12 ng tanghali. Tama all, sana all, sabi niya. Kaya nga sana all, no? Mapapasana all ka na lang na may reunion. Yung mga kwan dyan, basta, 12:52 na naman na. Siyempre naman, back to work na naman tayo ng alauna, ha? Ay, basta hindi ko na mapapatapos din ulit to kasi meron akong nag-message ang head teacher ko, may kailangan gawin. Ay, siyempre naman, call of duty na tayo. Di ba? Ganyan tayo mga guro. Importante, nagkaroon tayo ng bonding time na bang kumakain. Di ba? Samangan tayo. Basta ha, marami pong salamat sa patuloy niyo pang suporta sa aking segment. Tuwing alas 12 ng tanghali hanggang alauna. Minsan hindi naabot ng alauna, minsan nalilate ng alas 12. Importante, magkakasama tayo. No? Walang iwanan. Hanggang sa Monday ulit, dahil weekend, hindi muna tayo ulit Family Day. Ingat po kayo at enjoy the Family Day weekend. No? Dapat magkakasama. Ayun, no? Tapos, basta importante, family bonding. Siyempre, give yourself a time. Diba? Para ka naman, treat yourself ba? After ng 5 days work, di pala 2 days work lang dahil nagkaroon ng suspension sa mga dahil sa ulan. No? Nawa, yun nga, ingat po kayo. Bawal magkasakit. Take vitamins, huwag magpapalipas ng gutom para hindi ma-ulcer. Ano ba? Marami pong salamat at thank you po. Paki-follow, paki-share, paki-heart, at paki-supportahan po ang ating mga kasamahan din sa Facebook. So hanggang sa muli, have a happy weekend. Ingat po kayo lagi. Ayun, humabol si Sir Frank, ang ating gwapong technician dyan sa taas ng Lingayen Market, ang nag-iisang legit at magaling sa serbisyo, Sir Frank. Ayun, so magbababay na muna ako dahil may kailangan akong gawin, ha. Ingat po kayo lagi, hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Ma'am B, ayun, umabot din si Ma'am B. Ma'am B, hi, shout out. Ma'am B, ayun, mangan tayo, ayun. Ang ito lang, Star G. Star lang. Kung i-convert ko na may picture. Joke lang, ha. Ayun, ingat po kayo hanggang sa muli. Ito po, si Teacher James, nagsabing mangan tayo. God bless po. Bye.